Okay, we're live. Baking process. Norwegian forest cat the Amber tabby. Born black tabby. Born black tapos magiging apricot. Apricot? Apricot ng yellow na sila. Yellow yung qualify. Color changing cats. Two, four, six. Eight mo. Ano ka di? Nine cat genetics. May mga isa. 4, 6, 7, 8. Hindi na kayo. Pagpunta na bigat nagpasyaran. Yeah. Tumbigat? Buwan. Hindi ko alam. Mag-translate ako. Buya so si life. Nag-schedule ko ka. Kasi kagaan ka na kalaga. Kasi? Bigat? At ako ay kitang-kita sa video. Sky, makatoy. Presidente ang bata ko. Thank you. Thank you. Tita, sino di egg yolk? Hindi mo Sino? namang egg yolk, samantalang sinasabi mo na kanina. Oh, nabasag ang yelo. Oh, napaan ah. Tita, Niyawanan. Nabagtak tayo Kapunta. yellow nan. Nagpig sa gamin pa ng ibaot mo. Meron. Sila ka nga Ay, makasursurunan. wah, daling. Kastali, hanga firm. Ay, nagluwang. Nya, madila tayo? Madila tayo? Tuwan. Kumusta yung yelo na? Na? Lutuan ton. Si Don is Sky. Isalin ti sa Aman, si Don is Sky dito na. Mas mo. Tuwan. Masida pa na madata. Amin data. Para jello. Apa yan? Una. Kaya mabalin mo yung ano. Dahol egg yellow na tisik sa pa. nangarot si Dalton. Oh, sige na ka. Napilitan. Wali ka tuman data, please. The Egg Master. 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 Parehas na. Haan? Mayat data? Muntik ng ganda eh. Nagkito sa'yo, tito. Na? Kito yan egg yolk na. 7, 8, 9. Okay. That's enough, I guess. Sino nag-order? From Municipal Hall. Municipal. Siya po yung quality control namin. Pwede kita i-roll, Sky. Yeah, Sky, kasi ka na. Sky. Ah, Bye! Vlogger mo lang sa. Sky. Ay, ka. Pwede taas. Hindi naman makita. Hindi naman. Yes, excuse, ate girl. Bye. Ew. Sige, dita. Not funny. Okay na? Ano isa? Ano ba yung isa? Nga talaga maray kag sasaot ta. Tadang tubuyan naman ni Lakay Minso.
Bala 300 plus ang oras din ilayan niya. Inaam di tita. Eh, iyo pa nala tala dyan. Wala nabibuyaan. Mm. Pag-live na YouTube. Ikita ako makita. Ay, eh. Kala mo sagi? Ano ba yan? Berapa? Hindi para pa yun. Tita. Ipon ko man ang ikagin mo ang swans ko. Ipon mo. Or mo ay hold. Hindi boy. Yung little baker natin, no? Oops. 1. One. Okay. Thank you for the help. Thank you. Okay na? Ang balik nga kami nga pumada natin kahit. Nga? Pumata. Sa pumada da ini. Nag-ado. Mixing. Mixing. Oh. Pick mo masari. Tapos sunod. One. Hop. Two. Hop. Three. Hop. Four. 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 Yay, thank you. Nabanog di kan. Nagkonti itlog. Nagligagayan kag bitak titlog ka nagseparate titlog tigayon. Makaskas tumatas mo. Eh, nagkabsat mo? No, my 50. 16. Agaramid ka as clay. Tita, No. Won't make it clay. pang pizza. No, it's not clay. Hindi clay ang tawag sa pang pizza. It's dough. Do. Dough. Do. Domino. We hit the oven. Ibibili the kamatis. The kamatis. Timer mo ata? Timer mo? Dito eh? Iya, ito nga to. Haan, temperature. Ito nga to. Tapos dito yung paano yung dinutik yung mudot. Tapos dito matitay mo. Mm. Mix. No. Maganda ko di sa atin. We don't have to mix it na. Thank you very much. We don't have to na. Ihanda na yung mixer.
Yan ata. Popcorn. Para. Ano tayo? Popcorn cake. Konti kayo man. Magaling. Solong na you are not disgusted. Yummy. Ada ba tayo? Yan yata. Ada ba Cream of tartar. Ay. Ada cheese flour yun? Cheese flour? Ay, cheese flour. Cheese. Powder? Awan. Di ba kasta pa di ipandati ko? Cheese flour. Doti ko. Pizza. Cheese flour. Doti? Pizza Awan. kasap? Haan, yes. Yes. Oo. Apa di ko di kat katungtong ko di bagyo. Di pinaserte di ngay lakay. Ah. Ti sikreto nanti pizza ko na di cream of tartar ko na. Tito. Ijay. Di bagyo di nga pinaserte nga di dati as-aso na nga na ko. Di nga may tok-tok. Sila kadok nga mo di eh. Lagi madala ka naman sa Jay. Hmm. Oh, yes. Parang sa dulo niya ang iba. Ada popcorn. Popcorn. Ah, sugar. Yan, dito. That's vanilla color. Ube. No, magkalaya tayo. Halaya? Halaya. Ube, halaya. Ube, halaya. Ano ito yung sabihin?
Awesome that. Oh, nagkayon, popcorn. Add class sa mga friend. Wow. Wow. Serious na. Gusto. Monsoon. Kaya ito, dapat ko. Ada popcorn. Popcorn. Tito. Mama. Ya, kokin tita. Limas? Sana all. Ini kong kita asin. Asin na. Only plain. Anda ka mo dyan pag-mix mo dyan, giganam lang nga. Sasasay. Da. Tapos king. Ay. Pero mo sarod. Madino chiffon pastor pa. Ano? Madadaal na. Gay bubbles na. Gipit mo. Oo. Papaya. Ito sa online. No ma-overbeat the egg. The egg white ko na ko nga. Dan sama maulit nga mapuyatan ito na. Rag.
Nakapuyat ka pinuyatan niya nun. Pero yan, nagsakit ti ulo, no? Adri ti Jay ko ah. Oras nung napipuyat da, oras nung nakaturturog. Di, ibigatan na di regular nga trabaho da, kabaan da na ta. Diyan ka tawan. Saka makapanunod ay. Kasi kanya ko na. Nagalaala niya panunod ko. Sakit ni sana nga maturog. Sana ka sana maturog the whole night. Lagi ka dyan nga. Kasi nung maturog ka ngay, Kapag nagbasa ti bigat ko, okay lang, maglaon lang. no 3 hours lang iturog mo kasi nagsakit ti ulo ko na. Ako natin. Anting review niya ako din. Sabihin, turog ako na. Kasi katagrin niya para bangon, no? Ako style yan. Sakas yan. Dakdakol dati na rami ng data ya. Yan gusto. Pang parabang na kandak. Nung saan nga effective niya, Jik, wa? Agnal-ngal ka? Ang effective ka niya, Jik. Madis-distract ka. Nung nadil mo ang kunton, ulit ito niya basaanan. Ow. Plastic. Live mo to Sky. Live ka nga. Live ka nga di YouTube. No? Ano nga minuto? 45 minutes. 45 minutes. Pagpuhugas. Wait mo, hindi matatakan? Ang nagdawang pa eh. Ganyan kalta. May man tayo ayaw mo. There's a reason why God doesn't want you to eat from that tree. If you do, you'll be like Him. You'll know what Kaya ka? He knows. Ika lang. Malinaw. Why not ang palaya? Nandito ka man. Kaso tinakabitakan na rin yung cellphone ko. Ang galing mo. Sige sarsarak di pag iparabaw ako. Na di na iparabaw kon. Inipatak. Natin na.
microwave. Balik mo i-adjust sa labas mo. Naiyaman ako. I don't know. And We're hiding, Sarah. We're naked. You know that because you ate from the tree, God's son. Then Adam blamed Eve, and Eve blamed the serpent. nakalutin na list, eh? God said, serpent, you must crawl on your belly Say, to feed you. Eve, no, ano, Adam, broken food. Magsakay. Bakit hindi yung buwas? Maganda dito. Mukhang magkakagito mo. mga popcorn. Ano na yun? Ay, Tito Well. Charlies. Cardi. Charlies, tita. Ha? Namumunos ka na. huwag. Dumakantag. Magaling tayo din. Ha? Seven ang pera niya. You're seven, Diane. Oh, ito. I thought you're still five.
Sapang gusto lubing to ten. Sapang gusto lubing. Baka parang si Leonie yarn. Dito ko na. Baka di. Talaki. Ano nakakata? Yes po, this is my masterpiece. Victoria ka manis ka. What happened ka no? Katawaan na sa ano. Nakakatawa ka. Si Tita Chubay. Lahat ka no. Kapag kami may istorya. On. Tawanan? Check the blood. Nalatakan. Awan school miss ang tatay bigat. Hindi ko naroon Friday. No Friday, cut ko ah. Umay kami Mindasa. Sino kanina kasama ka na Friday? Anong day? Fridays eh? What day is today? Do you know what day is today? It's Na? Today is? Thursday. No.
Skynet. Kami, kakakilang kita. Nagadong nga tayo si Skynet. Yeah, Tulog na tapos yung ticket mo na. Ayan, kasta ka. Boss. Oh, palasan. sinong second kin Tita Jebison na iyanak? Second. Si Mama. Manang Muman. Manang kumot si Mama mo. Ako po'y nakating kesa doon kami wala na harap. Sino next? Second. Si Tita Yone. Ako ay second, third ka naman. Third, hatan second, lagan ka na ina. Hindi naman. Sky, down. Okay, we're going back. Half back. Yeah. Tawag? Tinawag ka kung wala mo pa makikita. Sige, ba't ka ganun ah? Are you half human? Mo wala makikita. Ayan. You're only half. Ikaw ang sarupan namin na Sky. Mahilad ka ka. Makikita mata. Awanan, binusatan ni Sky Airison. Kaya na lang tayo. Yeah, sakto pa na pamukatan. Ito, hindi mo pa pagpitan eh. Matawag mo na dito pala sa diba? Modern life. Sige, mama. Like, na. Another friend ko, pastor nga ako. Aray, iyan kayo nga rin. So, adik mo't laang. No, adati kas tangay nga. Sa kinupon ko nga. Napintas pa laang. She said it. 10 years, magkala. Ipipaint na. Pag siya tanaw ka niya Natawin naka-artistic. yan. Ayan. Kahit mo na go sa store. Kaya ko ang day motorbike. Sky, yung magic pictures mo. My little pony, less than Idilig kasi mo episode si One Piece. Na atin Dream yung kaguran. house. Latan, gayam. Dream Kaya house. bubula pa lang. Adad baba. Ang madalang matagtalapos sa Ang dream house. Akin, an adad baba. Bakit? Iba babampay. Tita. The Barbie's house. Mm-mm. Kala mo may kwarto na ito eh. Mm.
Sa bali nga Roden. Ando itlog. Tinira lang sigod. Ang itlog meron. Ay dakal. Ang pony. Anat lata adun. Akan. Ando ay sa bali lata ng unicorn. Ate. Ano sa mga doon? Na! Nagkitoy! Tumak na yun. Ow! Siguro yan. Gas na. Anak. Pamilya. Pawang to ko. Parang nagkakabas ito ng silsilay. Sa bali. Di kaya ako. Sa bali, di kaya ako. Ha? Register kung kung sa kung ano. Register kung man. Pero ako ba yung birth certificate na? Mayroon. Para di smart ko kung registro. Siya. Amin ganyan. Tinatamad pa po ako. DGTN nagalisto yung registro. Kung garo, J-Talk and text ko nag-ado ti kuha na. Cheche na, pati kini daddy nga eh. J-Duwa nga globe na. Nag-smooth mo. J-Talk and text ko, nagbayag mi nga yung register. Oh, hindi mo tilampagan. Gunin to na guys. Kumpas to. Nag-timer ako kidi para mas accurate. Minsan kasi ano na yan eh, yung 30 minutes maminsan. Balik mo na. Nung maminsan lang amo pa eh, kas lang nga agko ko iso na. May sagsagod. And Dolly. Nalalang dahil luto mo pa. Padugang yung tingin. Dolly. Certificate ko mo. Hindi ada di fiscal ko, hindi balay ko. Certificate ko mo. Wala pa sa Ang talon lang ako. Baka may dakam Ang talon style. Nga ko lang. Dati ko pa. the fish mo. Tapos kayo mo di community manok. Well, Pati ka. natagta. Damay na disgrasya, Jenner Bakan, jeep kanukin kurong-kurong. Pero hindi siya video. Picture lang ng Ay, kurong-kurong. pulon sa mutiyay. Amo pa yung kanya kita Pulo. Ang kanya kita since sinabi mo na ayoko nang tignan. Pulo, di ba? Yini. Ha? Nabaliktad lang. Hindi. Ay, break something. Okay na? Okay na. Thank you. Wait, again. Sabrina yan. Balik ko yun. Karapit pa. Ay, karapit. Pati siit. Kanun na lang. Sino? Yan, yan.
Ano sini? Musa ano na dayam. Nagluto kami di Bagyo, lagi na Alvin. Tinulad mi tigas ang luto, pinagano sili. Ah, po eh. Kasidang sidang. Di ko mabinumar ako na raw na. Binungor, Wan, binungor ti Kalingga. wan, Man. hindi mo naman. Pero may mga pinang-gusto ko Muna na mas lang. pabigyan ako na. Awan na yun. Parang tikarat. Nasakitan. Awan ti binungor lakay ti apayaw. Di, ano di, Ti sagket ti apayaw. nang di sa kanya dapat, sinusuran. Sinursuran mo eh. Ada gagas ang ilakay, ada gagas ang sinursuran. Di ko. Ikaw ba niya? Kinarangkaw, kinarangkaw. Sabaw, sinabawan. Siguro mga dadakang matoy. Talo kasi na dinagdag na sila eh. Talo to lima siya. Tapos pagtan sa bawanda, binagoongan dito sa angket. Ganyan, si Dada. Ano yung oras si Dami, ginawin ko ka, isang kutsara lang ka din ito, nasidak. Parang naggasan. Lalo na panarong tinarat ako. Hindi ka, anak pa rin naroon, hindi ka rin ito natuloy ka. No, talagang makisabsabay na ka rin dito ko. Itnag ay isnagay, di siling. Oven. Beta. Oh. Beta, nandun mo peso ano? Oh, gasan. Oh. Masay na eh. Naitid ko man niya na kay. Nag-lectong kami ni Bagyo din, naitid. Yung Bagyo na direktor. Naging masay. Mayat mo di kaluluto, no kaluluto, tiraan mo na agusain. Si Damon, tuwas nga na lamisan, nagsulbay ko. So, Bagyo na dalikat, no kaluluto, sila nga dagos. Kaya ko tinapindas mo na nga Kasi tikat ko nga set up rin. Kalkalo, nagatay ko na. palay at tilapia. Kasi kaya tanto niya dami, kasi ito din gagta niya. Simple lang, farm life. Pinata kayo at Mana. tagayo at tanta ko. Sungarot. Dami kini tinagatan ko dyan. Oo. Nung kaya sungarot, nga gini dyan. Payaw. Hindi lang kami ayan, men. Nung pag-retirean siguro dali, okay lang, nung kalay ito, okay. Nung pag-retirean to, tadi lang kayo, daabay na ako dyan, takto nga pispan. Oo. Nung kwamat, malay mo, Di na yun. Diyan, ayan. lalayusan niya ni Jay. Una, malayos na naman, dyan. Feeling ko ba't bumasik to pa di ay nga daga. Apay sa ito. Kasi, mapakautan Jay, dyan. Jay mismo nga dagan. Tapos, kuha nga ito yan, body of water. Kasi syempre, Talk na ko namin. no dumakal DJ danum agkaod lata. What are you waiting for? Log in and register now. Wala na ni. Ruel Menors, that's and fishing daily ko naman. Cash box up to 10% Sa bali, per dita. year. Ay, sa balik. Taan nga ko data. On data. Ang SIM registration data. Yan sila na kananan na. Pinodak mo di Pilipinas pa yung location. Ano? Ayun na ako lang. Sumali na ito yan. Mga katingayan na event yung nagsaya tayo. 10 hectares. Mga laman. 10 hectares. Uy. May sektarya lang ako ma. Mga pala, hindi pata flat drilling yung karang dali 10 hectares. Tapos, Oh my goodness. subdivide. Yeah. Subdivide. So, Apay. Hanggang nakita mo lang. Hindi, group chat. May talo kami lang karoon nga. Friends yun. Basta ka lang nga picture mo. Ada ba? Di picture mo. Yay. Oh, grabe yan. Excuse me, baby. Slow, slow ano ni Dory Lloyd. Eh, yoy. Anong
kawala na si ano yun kita. I-execute ko man yung subliyo, please. I can't. I just can't. Oo, may. Ito yun, ah. Ito ang talaga tingas to. Nakahamak, bayaw, ano na. Ay, nagkaduda ka yan. Apa nga tao? Oo, nagdudo ako pa na tumisan. Dapat aja napit-pit yung ulo na, hindi talaga nabura. Ay, sudah dito, Jay ko ah. Ako na ini, ang kawala na piman dahil ito eh. Hindi, Jay, sunod na Jay. Hindi, no? Ay, sulitan? My goodness, nag-ano yung katawan ko. Ano dito, compilation tikwa? Na-disgrasya? Puno mo yun isa. Ha, da Jay, nagtaog na ko, ha? Tentog-tog sige. Ay, iso dahil dyan, jejip kinikwa, kurong-kurong. Ang kong mo yan. Murbag bagos na. Mami, no. Ano, utot. No. Utot, kita mo na kayo. Talaga na. Utot, sige. Oo na yun. Patay lang dahil ta. Na-disgrasya man yan. 1 hour ago. Ilang Diyos mo kayo sa lakan. Tingin sa lakan lang. So, naging ka rin pag may mahal, no? Talaga naging pamilya ko, Diyos. Kanang katikalsada nga mahantay lang tikaso niya. Ang tigang sana po. Eh, electric amin na. Dito mo nagparangan. Very good. Sige. Oo, basta talaga nga. Karo-karo. Kaya lang ang nagto kami. Oo, diskrasyan na ka na yung tipo. Ay, mahal sa unang pagkarmin na. Basta kuha mo, Joy ko, pastor. Joy Maysa. Basta nga sagad dita rin. Kurang lang ako. Kurang ito pa na. Ay, Egg na egg. Small neck. Dami yan. Nagkaroon, basta ko nga talaga. Ha? Ang kasi nga po gusto natin pagkamkamanga. Hindi ko ito brutality niya. yung kureta. Ay, kureta. Yung tinglakay. Tuloy. Ay, ni Pasyo. Yung mga sinusunod ito eh. Pasyo siya. Nabigyan nga nagbibili kasi nagsubsama bili kasi ito. So, naman ang mabuti characters, di ba? See? Team Lakay. Ibilingon ko Yan, kita bilingon. tamaan deliver na ito. Bilingon? Ka- Baka. Ano? Deliver siya. Si Kaman ko Tapos, ha. ano? Kota liver mo. Kiramusan. Ada ba ti ko na data? Anya nga Hindi ti kulayang na pagkarabak mo ito eh. anya nga ti bawal nga i-hit dita. Siyempre, di private Di car. private part. Jadi lang? Kaya mamamagaling na kung paran mo Kalikod sa doon nga na ima ko sa ground. Mm. Ima na ko yung gimisang ima sa ground. Mamagaling na kung paran. oras sa malikod, madin sa mabalin. Dito eh. Uy, Mamagaling. kinaoras sa matibukot, abi na binder. Yung tikid ni. Tawag na nga tawa. Pero di ay wala na. Protection ng dalawa. Pero ka din minta. Tamaan na niya ito. Yot ka lang kayo. Saan kakalat ka? I-stop ang dalawa. Ang kapatas doon lamay. Sige na ta. Lumak-lumak na tayo naman.
Hindi. Wala. Ano rin, kinamimitan na. Ano? May ketchup. Ano ito? Gusto talaga na nakita ang street na wala ka. Kwanta na ako eh. Bawal pero malagi na. Kinaganaran. Tignan kayo maring Albert. Okay. Ang mga flying. Ang mga flying dito. Ipasyo sa ulit ha. Wala, stop ang baga. Wala kami. Grabe, tigilap din ba? Nagladrabi natin ng boxing. Wala. Yung ba? Matay ito. Ba? Boxing. Kami kita tigpig sa amin. Tidanog di boxing yung dito. Lagi ni Pacquiao na. Bawal na mga dumanog ni Pacquiao, di ba? Wala, professional boxer ka? Okay. Wala, bawal. Safety ka. Rin. Si professional boxer ka eh. So nga dumang karit-karit ka niya, Jerwal. Awan. Huwag mo na lang patulan. Huwag mong patulan. Ikat mo nila sinasenta ko dyan. Ngayon mabaling ko Si professional boxer ka eh. Fix ang tawag mo. Una. Nalaka pa. Lalo ta walang gloves. Unrestrained. Walang bounce. Pakaloko ka na. Hindi ka kalaban na. Makakakita Hindi na. awan ti tao. Makakit kita. Hindi Pacquiao. Ada mga karkarit niya na. Dumot lang isyo na kanon ni Pacquiao di Mindanao di. Kuberan doon eh. Dinandanog na. Anyang nga rin. Saan mo iwasan na? Lalo nung nabarong mo na. Baka tapikan na lang. Nagka-bruises ka pa. Sagdan. Change pan. Ever you want to. He's hungry. He wants to eat. Do something. Kuberan na. Be gentle with that. No, be gentle. We destroy the Caesar. Sa mga kinukuha ang mahal. Kaya ito nga tayo. Ibigat ko na. No, what are you doing? No, what are you doing? Talaga yan. Kanya, obrang bigat na. Mhm. Kanya, obrang bigat. Shot. Ang bilang baka ito na napalakan. Ikat mo. Ito siya. Kalpas. Dua kami pulang eh. Diyan kami kumain. Terus lipat pulang. Let's give Lucy a round of applause. Okay. Masatak na nga gawit? Ate, ano nila? Nagmasatak mo ito. Eh,
pizza daw pa nito no Sunday. Mas maganda kasing gawin ng mas maaga yung dough para mas ma-ferment. Diyan mo ref. Ma-ferment. Pero ba eh? Ano yung watch? No. Nakapatawa niyo po ni Kate Man. 8 months? Sa YouTube. Kaya drawing lang. Pag-drawing. Wala. Oregtan. I drink white wine, but on a Saturday night, like I mix it up a bit. Like I get all my wine and I put it in the soda stream. Turns it into champagne. Some nights, like I overdo it a bit. And even I'll say to myself, come on Emma, you can't keep drinking like this. Buat And then buya this ka other ni part of Kate me will Man. go, nah, don't listen to her. Kate She's Man? smart." Adik ka rin. Kaya ko na dyan. Ito eh? Ito? Welcome to America's Got Talent. You are you. Yung data ko, inarayin ka sa nga ako. Ang ulit ang suportihan. Are you going to Ano dyan nga? Sa tarang yung mata. Ano? Nagbayag page si Pilipinas si Gaby ako. will we talk after? Ay, ito ba na? Kaya tayo yung ano nila. Hmm. I love a Yung mystery. kuha, Go ahead and do nag-live it as you ng do. kuha na kami.
Nag-voice na eh. Sino pa datan? Voice na ng upstairs na. Di tayo. Anya pa na gana datan? Sino? Data ni ay ano ba nga Filipino data? Ha? Kasi di ba the winner to Got Talent hindi nga Filipino. Yung Pilipinas Got Talent adi na tas na 10 voices eh. Ay. Lalaki na magaling na pa. Kayang-kaya na yung boses. Really good. Okay. Sa maglalay ka, kakausapin mo ako. What are you going to do? Okay, I love a mystery. Go ahead and do what it is you do. Big Mac. Is that a time? Is that a time? So. Tiga sport na. Apa yung minute mo? Buya na kanon. Ay. Ayaw. Ta. This is this. In the middle. Middle trees. Wala, di na siya may. Ako nang really part na ka. Yan. Dito, yun ang nag part na nga. Ingato na di imo na insubi. Yari ganda. Sana Indron. Sa Indron siya iba na gran. Bukas na lang. Let's